Ilaw ng tahanan. Ito ang madalas na gamitin para ilarawan ang mga nanay dahil sila ang nagbibigay ng liwanag sa pamilya. Sila ang teacher, ang nurse, chef, supporter, provider at kung ano-ano pa ng kanilang mga anak. Pero may iba't ibang muka ang pagiging ina dahil sa magkakaibang sitwasyong sosyal at pang-ekonomiya. Kaya naman iba-iba rin ang mga hamong hinaharap nila bilang mga nanay. Sa episode na ito ng Sonia Soto Interviews, makakasama natin ang ilang mga nanay leader na mayroong magandang kwento sa kanilang pagiging ina at mga obserbasyon sa pamumuhay ng katulad nilang mga nanay sa ating lipunan. Si Mary Ann Biliwang, nanay ng 3 anak, ang kasalukuyang officer in charge ng City of San Fernando Social Welfare and Development Office. Miyembro rin siya ng Rage Pinay vs. Vauci, isang women's organization na nagsusulong sa karapatan ng mga kababaihan at nag-aadvokasya laban sa domestic violence. Naging bahagi rin ng isang non-profit organization of mothers na Macau Child Development Association ang ating panauhin. Maliban sa mga ito, isa rin siyang small business owner at business manager. Kasama rin natin ngayong araw si Lorraine Mariano, nanay ng 2 anak. Siya ang vice-presidente ng Lakas ng Nagkakaisang Kababaihan sa Barangay UP Campus at Deputy Secretary General ng Liga ng mga Organisasyon ng Kababaihang Nagkakaisa o Lorena. Layon ng kanyang organisasyon na i-empower ang mga kababaihan, bata man o matanda, lalo na ang mga nanay at solo mothers na naapektuhan ng pandemya at iba't ibang social issues na kinahaharap ng kanilang sektor. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw din sa mga panauhin natin ngayong araw na ito. Salamat sa pagpapaunlak niyo sa imbitasyon namin para makausap ko kayo ngayong araw na ito. Ayan po, magandang araw po sa lahat. Advance Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Ayan po, magandang araw din po sa inyong lahat at Happy Mother's Day din po sa lahat ng mga nanay. Ang gusto ko muna magkwentuhan tayo ngayon tungkol sa mga masasayang alaala niyo tungkol sa inyong mga nanay. So, Lorraine, ano ba yung pinaka hindi mo malilimutang karanasan pagdating sa relasyon mo sa nanay mo? Yes po. Ang sa akin po, ang mga hindi ko po malilimutan talaga na mga ginagawa namin ng pamilya ay tulad po ng hindi pwedeng magkaroon ng isa nang wala ang lahat. Ganun po siya. Kailangan po pantay-pantay sila. Ganun po ang pamamalakad ng mga magulang ko sa amin. Kahit po na kami ay mahihirap, kailangan po ang bawat isa ay pantay-pantay nagkakaroon. At ganun din po ito sa pagpaparusa. Kung kasalanan ng isa, ay kasalanan din po ng lahat. Kumusta naman ang nanay mo? Hindi ba stricto ang nanay mo? Actually po, every day I enjoy my time with my mom. Sa edad pong ito, every day na-enjoy ko yung pagising ko, may kape na ako, tapos tatawag siya, di ka nagbigay ng pera, yung TikTok mo nandito, yung mga sa Shopee mo, mag-aabono ako, tapos may additional siya, may extra charge yung handling fee niya. So, although madami siyang sacrifices sa amin po nung kami lumalaki, nag-OFW at marami. Pero po right now I just enjoy her every day po. Talagang napaka-cute po talaga ng nanay ko, as in parang every day may nire-reveal po siya na hindi pa namin nakikita noon. So na-excite po ako every time na uuwi ako, anong meron na bagong kwento po yung nanay ko. No, ang ganda kasi ang nanay mo kasama mo pa rin sa bahay ngayon, Teacher Yes Mel. po. Opo. I commit my Ilang life. taon na ba si mother? Ilang taon na siya ngayon? 74 po siya. So, 74. Hindi na po ako nag-abroad because I would like to look after my mom po.
Oo, dapat, di ba? Pagkatapos tayong inalagaan ng mga nanay natin. Pero maswerte kayo, nandyan pa yung mga nanay nyo. Ako kasi ang nanay ko namatay maaga. 6 years old lang siya nung mamatay siya. Pagkatapos, ang lapit-lapit pa sa Mother's Day ng araw ng kamatayan niya, May 5. Kanya, pag Mother's Day na, meron akong parang kurot na nararamdaman. No? Medyo parang naaalala ko yung pagkawala ng nanay ko sa isang hindi inaasahang pagkakataon, no? So, Lorraine, ang nanay mo ba kasama mo sa bahay o ang nanay mo ay nasa ibang lugar? Sa ngayon po, ang aking ina ay nasa probinsya po ng Mindoro. I see. Yes po, doon po sila naninirahan sa ngayon. Kaya kapag Mother's Day po talaga ay medyo malayo po ang nanay ko sa akin. Hmm. Ayun po. Oy, wala mo nang iiyak kasi Sorry po, nagsisimula pa lang pag napabanggit po kasi yung nanay. Oo, pag nababanggit ang nanay, iba ang pakiramdam natin, no? Nung bata ba kayo, sa nakikita nyo sa nanay nyo, sa role ng nanay nyo, naisip nyo ba na maging nanay din? Kasi parang ganito, bakit ko to tinatanong? Di ba tayo hindi naman talaga natin pinagpaplanuhan na maging nanay? Meron ba kayong alam na gano'n na sumagot sa tanong na kung anong gusto mong maging nung maliit ka, ang sagot mo ay maging nanay? Teacher Mary? Wala pa po akong naririnig na Wala, di ba? wala po. Mahirap maging nanay. Bakit ba mahirap maging nanay? Ako po ay nanay ng 2 bata. Okay. Isang grade 3 po at isang grade 6. Mhm. Siguro po para po sa akin, masaya po at mahirap ang maging isang ina dito sa atin. Kasi po andun po yung masaya dahil syempre po sama-sama yung pamilya, nagdadamayan, nagtutulungan, at nandun din po yung napakahirap dahil sa konting pagkakamali ng isang ina, nade-judge na talaga siya. Tulad po nun sa napapariwara na po talaga pag napapariwara po yung bata, nanay na po talaga ang um, na nade-judge para doon. Ganun po. Mhm. Mhm. Teacher Mary, ikaw ano yung insight mo? Yun po, sa paglaki ko po kasi talagang nakita ko ang hirap maging nanay kasi nga po 5 kami tapos working mom po yung nanay ko. Since nagkaisip ako, Pero talaga po nagwo-work siya. So, yung time namin as yung mga anak niya at kami, hindi po talaga kami nagkaroon ng oras yung ma-remember talaga namin na kasama siya. So, puro na lang po yung nakikita lang namin, yung trabaho siya, pagod siya. So, ngayon na pong malaki lang kami, doon pa lang talaga namin po na yung presence ng mother namin. So, iniisip ko na nung bata po ako, sabi ko, pag pala nanay ka, magtatrabaho ka na ng maghapon, pag-uwi, mag-aasikaso ka pa ng bata. So, hindi po talaga siya, actually, hindi po siya pangarap talaga ang maging nanay. Ayan, kaya siguro na ang mga kabataan, hindi talaga sila nangangarap maging nanay. No, talaga, di ba? Come to think of it, di ba? Walang nangangarap maging nanay. Pero nagiging nanay ang marami, di ba? Yung bang pag-aasawa mo at later panganganak mo, pagiging nanay mo, Lorraine, pinagplanuhan mo ba? sa akin po ay hindi talaga. Dahil ang Oo. unang-unang plano ko po talaga nung mag-stop po ako ng high school ay makatulong muna ng ilang taon sa aking nanay bago pumasok ulit, magtrabaho at mag-aral. Pero hindi ko po talaga siya pinlano at may Mhm. nakaplano talaga na para sa sarili ko. Yun po siya. Mhm. Oo. So, ilang taon ka nung naging nanay ka, Lorraine? Ako po ay nag-asawa ng 18 at after 1 year po ay nagkaanak na agad.
Mga Ah, wala. 19 years old po ako. Oh, 19 years old ka pa lang, sumabak ka na sa pagiging nanay. Yes po. My goodness! Ang hirap niyan, di ba? Opo. Yes po. Napakahirap po talaga. Naku, pasok ka sa kategorya ng teenage pregnancy. Tama ba? Yes po. Naku, isa pa naman yan sa pag-uusapan natin, yung teenage pregnancy. Oo. At ikaw ngayon ay pinuno na ng samahan ng kababaihan. Palagay ko yan yung isa sa mga matitinding mga isyong kinakaharap ng mga samahan ng kababaihan sa UP campus. Pero nung araw, napapansin ko, maaga tayo nagsisipag-asawa. Hindi kamukha ng mga bata ngayon. Yung kabataan ngayon, line of 3 na, hindi pa nag-aasawa eh. Pero iba kasi yung konteksto siguro kasi sabi nga nila, nung unang panahon daw, ang mga magulang natin ay sobrang istrikto. So isa daw sa mga dahilan kung bakit maaga tayo nagsipag-asawa. Pero kayo, bakit ka, Lorraine, nag-asawa ng maaga? Anong dahilan, Lorraine? Sa part ko po, siguro po kaya po ako nakapag-asawa ng mas maaga. Bata pa lang po kasi ako, ramdam ko na po talaga ang hirap. Nung nagtatrabaho na po ako, nangangatulungan na po ako, pumapasok na po ako dito ng naglalabandera, nagpaplansyadora. Kapag nagde-day off po ako, doon po kasi ako nakakaramdam ng parang malaya po ako na hindi na po ako wala na po yung hirap sa ano ko. Tapos nung nakilala ko na po yung naging asawa ko ngayon, parang doon ko po kasi naramdaman na bakit hindi na lang ako mag-asawa? Pwede naman pala na siya yung magtrabaho para sa akin. Ayun po siya. Ganun po yung naging isip ko dati. Pero, opo, ganun po. Kaya po yun po yung pinagsimulan kung bakit ako nakapag-asawa ng mas maaga. Hindi na po ako nakapag-isip dati na, hindi, may plano ka pa para sa sarili mo. Nung nakilala ko po yung asawa ko at nakaramdam po ako ng parang magaan kapag nandyan siya. Oo, Teacher Mary. Ikaw naman, ano naman ano yun, first love? Ano pong tawag doon? Hindi ko rin po masasabi na talagang first love. That's why hindi po ako nagpakasal. Okay. Opo. So, I was thinking na ang dami ko pa pong gustong gawin. And I'm not really ready to be a wife or probably po yung pagiging mother talagang kasama na yon na harapin na. Pero yung to really be in a family, parang dreamer po kasi ako eh. Parang naisip ko parang hindi ganito yung So, 2001 pa lang po ako nagpakasal. Ano nga